kalahi. Tapos na yung dito tulay Makinli to Mandaluyong. Ito na ito mga kalahi. Ito yung tulay. Puro na lang yan mga kalahi na simento sa ibabaw. So second quarter na this year mandadaan. Punta yan ng Makinli mga kalahi. Makinli. Dito po yan sa Makati. Ito yung hotel mga kalahi. Bundok. Malinis na rin. Saka malinis na rin yung passing natin mga kalahi.